Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt. Ako ngayon ay nandito sa palayan upang ipakita ko sa inyo isa sa mga dahilan upang makapag-gain ka ng ani sa iyong palay. Pagkatapos pa ng pag-ani ng palay, yung gasto mo sa isang palayan ay mabawasan. Ito ang ginagawa dito sa amin sa mga farmers. Pagkatapos kasi ng paggapas ng palay, hinahayaan lang nila yung puno ay mag-regrow at magkaroon ng bunga upang hindi siya apakan o pastulan ng mga kalabaw. Nilalagyan nila ng tanda na bawal magpastol, nilalagyan ng pusti ng kawayan bawat kanto upang malaman ng mga magpapastol ng kalabaw na ito ay hindi pa pastulan, upang ang nagasto ng isang farmers ay mababawi niya dahil lang sa ganitong paraan. Ito kasi yung pag-regrow ng palay, hindi na to kailangan pa ng isang fertilizer o anumang uri ng pesticide o insecticides dahil ito ay tapos na ika nga first generation sa pagtanim ng tumutubo ang isang palayan o mag-regrow. Mga 2 months katulad din sa ordinary, 2 months din ang pagbunga at maaani na siya. Ito ngayon, maaani siya pagkatapos ng pag 2 months at makakuha ka rin ng ganitong mga siguro, lalo na pag malaki ang iyong palayan dahil wala to siyang mga ipa o mga rice hulls. Purely na may laman ito siya dahil organic at mababa lang siya. Mayroon ding mga maya pero hindi na masyadong kumakain dahil nandun din sa iba, pero hindi na masyadong pinoproblema na mga farmers dahil makakuha lang sila dito ng 10 sako ay bawing-bawi na sila sa kanilang gastos. Dahil ito rin ang ginagawa ng mga farmers dito upang makapagbawi sa kanilang nagastos na sobrang mahal ng fertilizer at saka yung labor sa mga tao, human force sa pag-alaga ng palay, yung rice paddies, paglinis. Ito ang kanilang ginagawa at ipakita ko sa inyo yung mga namumunga na mga first generation pagkatapos ng pag-ani ng palay. Ito, halika kayo at samahan niyo ako.
So this is your Yoyo Sam. See you on my next vlog and God bless us all and bye-bye.